Feel at home tayo dito. Enjoy life at Bright FM 91.9. Friends tayo. Bright FM, nandito na. Mag-e-enjoy ka sa mga programa. Good vibes ang musikang taglay. Pagkakaibigan ang inaalay. Kabalen, halika na. Sa bright light sumama. Isang paniniwala. Sa Diyos nagtitiwala. 91.9 Bright FM 91.9. Friends tayo. Enjoy life. Friends tayo. Enjoy bright. Friends tayo. Enjoy bright. Friends tayo. Enjoy life. Friends tayo. Enjoy life. Friends tayo. Enjoy bright. Friends tayo. Bright FM. Friends tayo. Sa 91.9 Friends tayo. 91.9 Bright FM 91.9 Friends tayo. 91.9 Bright FM 91.9 Bright FM Friends tayo. Lumapit, Lipasyag, makiramdam, Lawen, at pag-iintindihan, inmetong at metong. Reti mga baldugan mong dialogo. Nananuta pa, mekeni at makipagdialogo. King programang Simbayan Tayo. Magandang umaga po. Ito po si Brother James. Welcome po sa ating programa dito sa DWBL 91.9 Bright FM. Ang radio station po ng ating Archdiocese of San Fernando, Pampanga, ang Simbayan Tayo. Ating tatalakayin ang pagtutulungan at mga programa at pagkikipag-ugnayan ng simbahan at bayan na nagbibigay halaga sa karaniwang mamamayan. Isang usapin na nagbibigay buhay sa pagkakapit-bisig ng ating pananampalataya at pagiging mabuting Pilipino. Tayo po ay nasa ika-11 episode ng programa ng Archdiocesan Commission on Public Affairs ang Simbayan Tayo. Pang-11 episode na yan eh. Pang-11. Kahit po holiday, nandito po kami. Kasama po natin dito sa studio ang ating mga co-host po. Umpisa mo na, Brother Bob. Good morning po sa ating mga tagapagpakinig. Ito po si Brother Bob ng Dabsu Lubao and main campus po at ganun din po sa aming church ng San Guillermo Paris. Brother Jeff po, sa unang episode po natin, nakita natin siya. Ngayon, nagbabalik second. po. Ay, second ba yun? Per second. Maipabak po, kaya katamungan. Yan. Magandang umaga po sa inyo lahat. Na-miss ko po itong Simbayan. yung kulitan natin. Yan. Mapalad po tayo yung araw na ito. Makakasama po namin kayo. Yan. Sa Dabsu Santo Tomas Campus, main campus, ang daming parokya eh. San Matias Paris, Santa Lucia Paris, at marami pa pong iba. Malapit na po siya ma-principal's office. Dami po niyang absent. Nandito yung guidance counselor. Po si Brother Noel, magandang umaga po sa ating mga tagapakinig at nanonood sa ating pong radio program. So hanggang mamaya po, makinig po tayo lalo sa ating bisita. Okay, nandito po, syempre po nakikita niyo po sa camera ang ating guest po. Ang dati po nating gobernador ng Pampanga, si Among Ed. Mamaya po makikilala po natin pero magbibigay muna siya ng magandang oras sa ating lahat. Maya pa abak po, ako po'y Among Ed Pandilio. Sana po mag-enjoy tamo, takal tamo api kwentuhan kanito pong kaorasan. Brother Bob, paano sila makaka-join sa atin sa ating usapin? Okay po, magandang umaga ulit. Para po sa gusto makibahagi ng ating kwentuhan, talakayan o mayroon kayong ilang mga katanungan sa aming paksang aming tinatalakay at mayroon kayong gustong ipaabot sa amin, mag-text po kayo
sa aming text line number, Smart 0918-351-8282 and Sun Cellular 0942-357-4268. At pwede rin po kayong manood sa ating online live streaming sa umagang ito sa account ng ating Facebook, YouTube, Twitter, and known as X or Instagram. So search just 91.9 Bright FM. Subscribe, like, follow, and share. Sabihin po rin niyo kung anong inyong mga saan kayong lokasyon o parokya para po mabati namin kayo. Brother James. Para po formal po nating umpisahan no, ang ating programa. Tayo po'y pangungunahan ni Brother Jeff or si Brother Noel. Brother Noel na magana sa isang pambungad ng panalangin. Tayo po'y manalangin sa ngalan ng Ama, Anak at ng Banal na Espiritu. Amen. Mahal naming Amang nasa langit, kami ay nagpupuri at nagpapasalamat sa mga grasyang binibigay ninyo sa amin. Sa aming kahinaan, kami ay inyong pinalalakas at patuloy na ginagabayan upang makasunod sa inyong kautusan. Kami ay dumadalangin na naway ang aming programa ay matagumpay sa pamamagitan ng kaalaman, paglago at pag-uunayan ng bawat isa. Basbasan po ninyo kami upang aming may bahagi ang mga bagay na naayon sa inyong kagustuhan at hindi nakatuon lamang sa aming pansariling ikabubuti. Muli, maraming salamat po at tinataas namin ang lahat ng ito sa inyo, Ama, kasama ng inyong anak na si Jesus at ng banal na Espiritu. Amen. Virgen de los Remedios, Ipanalangin mo po kami. Santo Cristo del Perdón, Kaawaan mo po kami. sa ngalan ng Ama, Anak at ng banal na Espiritu. Amen. Amen. Talagang pag si Brother Noel ang nag-lead, no, nabubugabog yung sa langit. Lumalabas yung pagiging charismatic. Okay, salamat po ulit, no. So last week ang naging guest natin from Dole, no. Sana dami po nating natutunan that time, no, brother. Ako nakikinig ako kahit nasa Manila ako noon, Oo, nag-PPM ka sa amin, mga katanungan ka eh. Di ba? Kasama rin siya. Po. So for sure po may part 2 po tayo nun kasi mga usaping labor. Ang daming pwedeng pag-usapan dyan. No? So sa umagang ito, ang topic po natin yung mga collaborative experience po ng mga nating NGO. At ito po yung about Kapampangan Manalakaran Incorporated. No? So ano to? Very interesting. No? Our second NGO guest natin since we started. So, kaya po natin gusto yung fini-feature po mga NGO para po nating ma-share sa ibang NGO or bagong nagtatayong NGO. Meron pwedeng pakikipagtulungan sa gobyerno or ibang NGO din, no? Something na empowered talaga. Alam sigurado to ni na Brother Bob tsaka ni Brother Jeff kasi isa yan sa mga tinuturo ninyo, no? Si Brother Noel naman, hasang-hasa na siya din sa ganyan. No? So, di ba? Practitioner si Brother Noel. So ngayon po si Brother Jeff tsaka Brother Bob ang mga nagtuturo sa universidad, si Among Ed tsaka si Brother Noel mga experience. Parang may gusto sabihin si Brother Noel. Nag-start ang aking good governance advocate kay Among Ed. Siyempre, doon ko nalaman. Wala naman akong kaalam-alam dati. Simbahan lang ako. At ating ko po palang disipulo kaya niya. Big multiply Among. Wala sa panahon na mo nga po kambu. Hindi, na-develop kami kay Apong Ambo at saka James, yan. Jesse Robredo. Pero sa'yo nagsimula yun. Okay. Salamat king nga pong Ginoo. Among, of course, we know you as the former governor. Anything pa pong pwedeng dagdag na hindi pa namin alam about you, Among? Taga Minalin, Pampanga po ako. 7 kaming magkakapatid. Ako po yung pangalawang bunso. Po. At nag-aaral po ako sa Dabcat pa noon. First year high school. Pero sapagkat dumadaan po ako sa Don Bosco noon, Minalin, wala pa yung shortcut noon. Ano? So, nakapasok ako sa seminaryo.
Don Bosco Junior 8. Ano? At nakalimang seminaryo ako. Ay, Nagpalipat-lipat ako, tapos lumabas ng isang beses o 2 beses. Kaya yung tatay ko, yung father ko, sabi niya, digso na ako may sirabuntok keka. Bala ko sa, mababala yung gagawan mo. Pero yun, noong panahon ng theology namin, usong-uso doon yung liberation theology. Tapos nag-aaral ko sa Divine Word Seminary, pero yung House of Formation namin sa SASMA in Tagaytay. Ano? Kaya malakas ang ang activism. Martial Law Seminary ako Tapos na-reinforce pa yon kasi sa Divine Word Seminary, malakas ang apostolate. Yung apostolate talaga is part and parcel of seminary formation. Ano? So tuwing Webes o kaya Sunday, you have a choice. Nasa barangay ka. Ano? So nakikilala namin yung mga pangangailangan ng mga magsasaka. So ibig sabihin na nahuhubog ako sa social action. Kaya naman nung na-ordain ako, si Apong Oscar Cruz, only after 3 years or 2 years of ordination, ako na yung sinabak nila sa sakop. Na hindi pa sakop ang pangalan noon. Yung nutrition program ng diocese noon, ito yung mga beginnings ng social action sa Pampanga. So, ako po'y magsa-70 years old na sa December. At December din po, magpo-43 years na akong pare. Wow, malapit. 7 years, golden na. So, hindi nyo po nadatnan doon si Father Balweg? Na pagkatapos nila, Balweg, Valerio, Edicio de la Torre, nauna sa amin yan. Pero yung legacy nila, malakas sa amin. Kaya ito yung mga background din kung paano ako nakapasok sa Kapitolyo. Nang bagamat hindi ko hinangad yon nung walang gustong tumanggap sa challenge. Kaya si Brother Noel, siya po ang isa sa mga nagsubong, nagtulak sa akin. ito palang may Brother Noel, Kasama. So, yung pagtingin namin sa salvation, sa redemption, is complete, hindi lang spiritual, kundi emotional, environmental, political, social, health, fullness of life. Ganun, So, yun po yung background ko. Yung pala nag-start si Among, no? Kaya Ay, pala, and the SVD formation, known talaga on social action. No? Kaya ako natanong si Father Balweg. Tsaka kaya pala deeply rooted din si Bishop Bailon ng Legazpi, no? Deeply rooted din siya on social action. Magkaklase kami sa Divine Word Seminary. Siya ay host sa 6 seminaries na nag-aaral doon. Pero mayroon siyang sariling House of Formation, kagaya na sa amin. Siya ay galing sa Tahanan ng Mabuting Pastol. Kami naman sa SASMA. Ano po yung SASMA? St. Augustine Seminary, Major. St. Augustine po, talaga. So, Among, how did paano pa nagsimula ang Kapampangan Manalakaran? Noong ako'y pumasok sa politika, 2007, natalo noong 2010 and 2013. Ang isang realization namin ni Noel ay mayroong political capital na nagresulta noong panahon ng election. 1/3 of the electorate ay nasa atin Kaya tayo nanalo nung na-divide sila. No? Kaya noong 2010, natalo tayo kasi nag-isa na naman sila. No? pero yung political capital, sabi namin, sayang. Puwersa ito resource ito. So sabi namin, why don't we capitalize on this at ipagpatuloy natin yung diwa? Most likely, hindi na sa larangan ng politika, kundi sa larangan ng day-to-day realities, buhay ng tao. Sapagkat ang kalaban naman natin, hopelessness at saka poverty. So why don't we harness this energy and put it at the service of the people? So, ganun naging yun ang mga roots nito ng Kapampangan Manalakaran until yung mga leaders nito bumuo ng isang formal SEC registered organization.
ito nga yung Kapampangan Manalakaran Incorporated. Parang ano to, no? Nabanggit ko nga kaya mong, parang ito yung angat buhay version ni Lenny, no? Sa Pampanga. Sa Pampanga. Yeah. So nauna pa si Among kay Lenny on coming up with the NGO after political life, no? Oo. Simple kasi, sayang naman. Dito natin makikita na walang tapon sa Diyos. Yung mga nakaraan mong karanasan, buhay, resources network na naipon mo noong panahon na nakalipas, magagamit mo ngayon at sa mga susunod na araw. Kagaya ni Brother James, yung kaalaman niya sa negosyo at sa pagpapalakad ng opisina, nagagamit niya ngayon sa simbahan. Yes, napakalaking ano nga. Yung tapang ni Noel. Pagkasama po kami nun sa pagsugpo, paglaban sa wedding, hanggang ngayon. Hanggang yun naman. Siyempre, lalong-lalo na yung mga maralita. Hindi mo dapat ginagamit ang mga maralita. Sapagkat ito ay kingdom of God yan. Diyan namamahay ang Diyos. O biruin mo si Brother Bob at saka si Brother Jeff. Nasa ano ngayon? Nasa evangelizing work ng simbahan. Hindi lang mahutpis ng gobyerno sa pagtuturo. No? Apo. Ganun talaga. Napakahusay ng Panginoon. Amen. Brother Bob, batingan ko ta. Hindi naman. Ano lang ko siyempre pinagmulan ni Among talaga bakit ganun yung kanyang karanasan niya talaga, no? Ayun po, Brother Bob. So, Among, ano po ang pinakalayunin po ng Kapampangan Manalakaran? Ang drive po nito, ang passion nito ay makatulong sa mga Kapampangan na tulungan ang kanilang sarili. No? Yung resources na naipon namin noon ay pag-isahin. In the midst of diversity ng resources, na pag-isahin ng mga ito, pagbigkisin ng mga ito upang ipadaloy, itawid sa mga pangangailangan ng ating mga kababayan. Sa iba't ibang pangangailangan nila. Yung pag-discover po ng pangangailangan nila, you discovered it po nung before pa kayo pumasok ng politika or nung nakapasok na kayo sa politika or both? 15 years akong naging social action director. Tagal po, no? So matagal yon. Palagi kaming panahon na pinatubo, lalong-lalo na noon. So, yung mismong trabaho namin noon, ang siyang naging impetus, tulak para sa amin, para puntahan ng mga tao. So, marami tayong mga sa biyaya ng Panginoon na kinaloob niya upang gamitin natin. Tapos, nung nasa politika pa rin tayo, ganun din, lalong-lalo na, hindi lang mga Katolikong nag-involve nun, pati mga born again, mga Protestants. So, naging ecumenical lang, yun naman ang pong drive ganda, namin. di ba? Yeah. So, very inclusive ang simbahan. Yes. Dapat naman Oo. Kasi we have a common enemy. We are not competitors Ang common enemy natin, yun nga, kanina, yung desperation, yung poverty, pati secularization. Na problema sa bandang West, sa bandang Amerika, na slowly it's creeping, pumapasok sa ating lipunan sa Pilipinas. Kaya there's no reason to be divided. Yung pangailangan, kailangan ng lahat ng pag-isahin ng ating kaalaman, puwersa, resources, upang i-focus natin. Not against ourselves, Correct. but against our common enemy. And we're preaching the same gospel din naman, di ba? Okay, Among, paano po ipinagkaiba ito sa mga other NGOs or civil society organization? Isa sa distinct, peculiar na katangian nito ay, yun nga, it was born out of political engagement. Usually sa mga CSOs, nagsimula sa love for people engagement. Ito, politika, Tapos, ecumenical,
Si Attorney Dabo ay isang staunch born again Christian. Kasama siya sa His Life Church. Tapos yung ibang mga kasamahan ay ganun din, galing sa iba't ibang denominations. Tapos ang paraan ng pagtulong ay yun nga, tulungan ang mga taong tulungan ng kanilang sarili. Hindi yung mag-create ka ng dependent attitude, yung poverty-minded na mga tao. Kundi mga tao may angking galing at resources na dapat ipalabas sila para i-develop para sa kanilang kabutihan din naman. At para maging blessing din sila sa ibang tao. Hindi po ba mahirap yun yung of course to reach out, ganun. What were the challenges that encountered nung initial pong nag-umpisa kayo? You said it right, mahirap. Kasi gusto ng marami yung binibigyan lang. Dole out. Dole out, Ganun lang na sikat ka pagka para marami kang pinamimigay, di ba? Dami ngayong politiko. Ang dami ngayong mga good morning, ang dami kasi namimigay. Pero yung bigyan mo ng dignidad ang taong tinutulungan mo. Ipa-realize mo sa kanilang sila rin ay pwedeng tumulong. Yun ang mahabang journey. But we are not discouraged kasi alam nating for many years naging dependent, impoverished mentality yung kanila. Ngayon tatayo sila sa sariling paa. But we are willing to take the journey with them. Mga tao. Parang po yan, yung sabi nga hindi ko alam, Chinese proverbs ba yan? Teach them how to catch fish. Yeah. Kasi mas maganda para sa akin na ganun din po nung nasa ako na sa field. Kontento na sila pag binibigyan sila ng hindi na ng gobyerno pati ng yung mga nagnanais na maglingkod daw. Oo. Diba? Na pagtapos sila yung name recall mabilis sa kanila eh. Yeah. Whereas kung titignan nila yung long term pag binigyan sila ng nagnanais na kandidato, di ba? Incumbent o hindi man, pero still on the long term iba eh. Yung tama po kayo, dignidad ng tao, di ba? Yeah. Parang kina-capture patriots, di ba? Ganun sila naka-captured eh. Kaya generation by generation na kasi pag ganun eh, di ba? Kaya matagal. Generational na. Kaya ay basta. At ang mahirap pa yung mga tao naman basta't nakakatanggap ng tulong. They don't care whether it's coming from corruption. It's coming from a sinful activity like wedding. And they don't mind. Importante basta't makatulong sila. Inaangahan yung nagbibigay ng tulong. Yun ang binoboto nila. Yun. Pero Brother Jeff, pinakagusto ko yung binanggit ni Mamong, yung binabalik natin yung dignidad nila, the dignity of a human person. It's very important kasi pag sinabi natin dignidad, it's the same dignity of a man who is poor and rich, nag-aral tsaka hindi, nagtatrabaho, hindi, lalaki ka, babae, matangkad ka, panda, same dignity lang naman yun. But kuminsan, we don't realize we have that dignity siguro. Tsaka sa social scene, kasama yung uplifting poverty. Isa sa kasalanan na pinakamalaki sa sosyedad, dito po yan. Yung pinalalaki mo yung kahirapan, Inaayaan mo, halimbawa nga, yung sugal po, instead na bigyan mo siya ng magandang trabaho, minsan pagpaaral na lang sa mga anak, talagang papasok ang sugal, talagang kukunin pa hanggang minsan nga nagpapakamatay pa sa kasino yan. Iba-ibang klaseng sugal. Sana maalis natin ang kulturang ito. Yeah. Simple lang kasi sa akin, mga business na pag-usapan natin. Kasi meron tayong mga kasaysayan nung panahon pa ng Kastila. So, still, yung nangyari nung panahon na yun, nangyayari pa rin sa kasalukuyan, So, yun yung problema talaga natin. Maging kahit saan larangan man yan na organization, patuloy pa rin po hanggang ngayon. Tama. Parang okay na magnakaw ka, Apo. ibigay mo lang sa iba. O kaya yung ibang bahagi, ibigay mo sa iba. O kaya ibigay mo, o kaya ibigay mo sa pamilya mo.
parang okay na yun. Apo. Again, generational. Apo. Pero parang ano yan, the end has to justify the means. Oh, yes. Oh, Basta definitely. Parang yung corruption po, no? Sa grabe corruption, ang tatamaan talaga ang mga mahihirap, no? Pero alam naman natin, mga nakikinabang lang dyan, yung mga traditional politician na kuminsan na pinapakita sa tao na kailangan talaga natin sila. Pero sa totoo lang, ang daming magagaling no? Hindi naman talaga natin kailangan ng mga, hindi ko sinasabing traditional politicians lang, no? Itong nakagisna na natin, no? Na napakaraming magagaling, pero takot umabol, lalong-lalo po sa larangan ng public service. Dami na kwentuhan. Brother Jeff, anong kailangan natin gawin muna? Mag-break muna tayo. Ayan. Actually, Among, bago yon, 2 beses na ako nakapunta sa bahay ni Among. Diba, Among? Sa San Nicolas. Ayan, I hope, hindi ko lang nang natatandaan pa ni Among. Yan. Pakinggan po natin ang ilang mga anunsyo, paalala. Huwag po kayong alis. Ito po ang programang nagtatalakay sa usapin na nagbibigay buhay sa pagkakapit-bisik ng ating pananampalataya at pagiging mabuting Pilipino. Ito ang Simbayan Tayo. Nakatatangis pagkamalan kong kapatat nung nanumang kasakitan lugod mo at pakamal yung kapakibatan. Sinlag neing aldo alanang dalumbo suluning puso, lilinis king dusat sukal kilub. O balen, tikdo na ka, lundag na ka, kulisak ka, itamungan, agnan-agnan.
Lab tested on Choco Drink and Mud Soil on cotton and polyester. Results may vary. Ariel Tipid. Mas tipid na up to 3 times washes. 6 pesos and 50 centavos kada laba. Maluwag pa. Sige, pasok lang. 10 yan, 10. Kasya pa, kaya yan. 20 yan na oh. Konting usog pa, 30 na. Kahit umuulan, siksikan ng bango ang damit with Downy Antibac Kontra Kulob. May 4-in-1 kulob solution with 4 anti-kulob ingredients. Kaya may bangong sun-dried freshness. Kahit... Shh, dikit-dikit pa. O yung mga pantalon dyan, konting usog para magkasya yung mga brief. Bangong sun-dried freshness kahit dikit-dikit. With Downy Antibac Kontra Kulob. Nagbabalik po ang Simbayan Tayo at kasama ko pa din po si na Brother Bob, Brother Noel, Brother Jeff at syempre ang ating guest na si Among Ed Pandillo. Brother Jeff, paano po sila makakatulong sa atin? Yeah, parang na-memorize ko na ito. Sa amin ni Among... Every Friday night, no? Among Friday, kaya Among Ronnie Cao. Yan, sa mga gusto mag-donate sa radio station ng ating Archdiocese, mayroon po tayong GCash account number. Ito po, 0905-319-4871. Ulitin ko lang po ang GCash account number, 0905-319-4871 na nakapangalan kay Joseph Mary Bakay. Pwede din po tayo mag-donate via bank deposit through BPI and BDO accounts. The account names and naka-flash po sila sa ating screen ng Facebook Live para naman sa mga nakikinig sa radio o radyo marinig nyo po ang account names and numbers sa mga plugs po natin. Maraming salamat, dakal pong salamat at sana ay tulungan niyo po kaming ipaalam na mayroon po tayong radyo na nakakatulong sa ating buhay Kristiyano at paano maging mabuting Pilipino para lalo pong lumawak at dumami ang mga kakaluguran. Dakal pong salamat. Okay, sana po matulungan po natin ang radyo by the means of your donation para po mas lalo po natin may pahayag ang iba't ibang programa natin dito sa radyo. Among, tuloy tayo po yung kwentuhan tamo ni Among. Opo. Nakipag-partner na po ba kayo sa mga government agency? If yes, how important is this partnership with government? Noong naitayo ang kamay, kagagaling ko lang sa politika. So pagka ikaw kasi nasa Kapitolyo, ay marami ka ng kasama, kakilala, ka-network na government agencies. At naging tanyag ang Pampanga, lalong-lalo na noong panahon na yon. Kaya pati yung mga national agencies, government and non-government institutions, naging kaugnayan natin. No? So, maganda naman kasi alam nila we are for good governance. Ano? Kaya pagka kaharap natin sila, ganun din yung yung tayo nila. Ano? And in fairness, masaya silang makipagtulungan sa atin. Sapagkat alam nila na yung tulong nila ay talaga dumadaloy sa mga tao. So kung alin na lang mga to, DSWD, DILG, iba't ibang DTI, ganyan Ang daming resources ng ating gobyerno, Kaya we could just stop them and be of help to other people. Lalong-lalo na rin yung mga LGUs. Bagamat hindi nagkakasundo sa politika, pero at least pagka katulungan sa mga tao, nakikipag-ugnayan tayo. So, basically po, alin po sa mga main programs nyo, yung main ka-partner nyo sila, more on livelihood? Yes. Like halimbawa, yung DA, Department of Agriculture, napakarami nilang mga resources. So, tumutulong sila, lalong-lalo na noong pandemya, yung mga binhi, na inavail nila. So, ginamit natin yon. Tapos, nakipag-ugnay sa mga barangay, LGU, hindi lang sa town level, kundi sa mga barangay level. Tsaka mga churches yung pandemic, yung mga binhi mo, nakarating sa layan talaga. Hindi po sa akin yung binili. Hindi, ibig sabihin, dumaan sa atin. Kinuha namin sa inyo, doon through DA yata yan, no? Yeah. Daming mga binhi. Tapos, yung binhi na yan,
inavail sa barangay. Apo. Tapos nagkaroon ng contest, pagandahan ng mga gulayan, May presyo diyan. Tapos may tinulong pa ang DA na hand tractor. Tapos retang panakot. Ano yung pinapahiram po or binibigay? Binibigay. Okay. Pagka nakita nilang yung isang community, supportive at saka nagkakaisa, tinutulong nila. Lalo pag cooperative, ma'am, no? Yes. Oo. Ang daming pera sa DA. Yan. Oo. Tapos private din, halimbawa, yung panahon pa rin ng pandemya, yung East-West seeds. Tama-tama pa naman yung head yung ready-to-plant seeds. Kapampangan ni Father Boogie. Father Boogie Reyes, Raymond. Oo. So, si Rick Reyes, siyang head ng ready-to-plant. Marami silang binibigay dito. Ganyan nakalalaki yung mga seedlings noon. So, again, pinapadala ng hinahatid ng kamay sa mga barangays na gustong magkatanungan at ang programa nagiging community-based. Hindi lang yung paisa-isang binibigyan mo ng binhi, kundi may community gardens. Yung mga, sa Libao, sa Florida Blanca, sa Porac, nagkakaroon sila ng community activity. You just can imagine, pagka noong panahon ng pandemya, pagkagising, walang magawa yung mga tao, ngayon tinitignan nila yung binhi nila kung paano. Tuwa. Para silakihan yung mga binhi nila, So, ganon. Wow. I think, siguro part na to na-encourage natin mga NGOs, to partner not only with government but with fellow NGOs din, po? Yes. Ano po yung mga most challenging experience ng Kapampangan Manlalakaran? Tsaka, syempre pag may challenge, meron din fulfilling experience. Yeah. Ang nabanggit natin yung isa kanina, yung impoverished mentality ng mga tao. Dapat banggahin mo, Tapos, yung inclement weather din. For your information, isa sa magandang programa ng Kamay yung Adapt a School. Adapt a School. At nakagawa tayo ng isang programa, halimbawa, noong panahon ng Typhoon Yolanda, lumabas ang Kamay, pumunta sa Capiz. May tinulungan doon, Barangay Tamulalod, Barangay Codingle, Bunguan, ng Capiz. Dumaraw Capiz. So, quarterly, nagbibigay ng relief goods noong una doon, Bandang huli, seeds. So, from relief to rehab. So, inorganize yung mga tao. Tapos, naging cooperative sila. They could market their own produce. Tapos, yung mga binhin tinanim nila, hindi lang nila kinakain, hindi lang nila binebenta. Gumawa sila ng binhi sa mga gulay. Wow. Oo. So, gano'n, pagtayo sa sarili. Yun ang sinasabi natin, yung itukoy natin sa kanila yung dignidad nila. Na they just don't remain on tumatanggap na relief goods. Pero after some time, pwede na silang tumayo. So, magtatanim sila. Ganun, And then, yung isa pang programang maganda, yung Adapt a School. Ito ay mayroon tayo sa Sagrada, Masantol. Yung Tariq Soliman, alam ni Jeff ito, na nakipag-ugnayan tayo sa Ateneo. Nagbigay sila ng libro, computers. At ang maganda, yung stress debriefing. Kasi biruin mo, nagtayo sila ng eskwelahan, Yung floods doon sa Sagrada, malapit na kasi sa Manila Bay yun, Yung mga libro nila, yung mga computers sila, winasak ng baha, So, tama-tama, nakipag-ugnayan sa atin at refer natin sa barangay yung Ateneo, Psychology Department. So, nagpunta doon. Nagbigay ng stress debriefing.
Nung una sa umaga, iyak ng iyak sila. Siyempre, lalabas yung ano, no? Pero bandang hapon, tuwag-tuwa na sila kasi na-process yung kanilang damdamin, ano? So, yun. Again, hindi lang mga relief goods, kundi yung mga pagtuturo ng stress debriefing, yung pagtatayo ng eskwelahan, ganun, ano. Ito pa isang magandang proyekto ng Kamay, ano. Yung Community Library in a Battle. Community Library in a Battle. Paano po yun? Parang intriga ko in a battle. Parang yung may pelikula nun, yung A Letter in a Battle ba yun? Love letter. Love letter naman yun eh. So paano po? Pero ito ay... Oo. Ayan, andyan. Ugnayan nito ng Kamay together with mga teachers at saka community people ng halimbawa, nakapagtayo kami sa San Agustin Magalang, Pio Porac, sa Model Community, Binbin Karanglan, Nueva Ecija, Ibona Dingalan, Aurora. Kasi, okay. So, pakikipag-ugnayan sa mga teachers, parents, local government unit, kung hindi ba yung mayor, yung kapitan. Okay. Tapos may funder. Yung funder, mayroon silang yung bote. Plastic na pinaliit yung plastic. Kahit na wrappers. Pupunuin mo yun. Ginugupit pa yun. Hindi na. Ginugupit yung mahaba. So, pupunuin mo yun. Yun ang... so, hindi lang mga funders, kundi yung mga parents and teachers. I-advertise mo, you convince the children, wag na lang itapon yung mga nila, yung candy wrappers nila. Ilagay sa bote, siksik. Tapos, Olfo, Olfo, Our Lady. Fatima. Yung Holy Angel. Yan, tumulong yan. Pero habang naglalagay na sa bote, ito yung ginagawang Hollow Blocks. Sayang, hindi natin ba ipakita sa screen. Green building yan. Green building, oo. Dapat pa sama ako ni Brother Jeff doon. Gusto kong makita yun. Oo. So, yun nga, ang problema, binabagyo, lalong-lalo na ito sa Dingalan at saka sa Karanglan. Itong Binbin Karanglan, naakyat ka ng bundok. Itong Binbin na Ibona naman, malimit, walang power. Ginagawa yung kalsada. Kaya nasisira yung ginagawa nilang library in a battle na dingding. So, kaya tumagal. Kung minsan walang construction materials doon. Galing pa ng Pampanga yung construction materials. So, ito yung mga challenges. Pero yung mga staff ng Kamay, sina attorney, Bibian, so, sina Ray Dalawon, yan, talagang binaka nilang lahat ng mga yan. Kanina binanggit ni Among yung dina-address nila yung needs ng mga Kapampangan. Ngayon nag-adapt pa ng iba, no? Oo. Maganda yung adoption kasi ifo-focus mo dun yung tulong mo, hindi yung masyadong sabog. Sabog, oo. And then you invite mga funders, mga taong magagandang kalooban para ituon din yung pansin sa mga ganon. So, ang maganda doon, yung pupunta yung mga lalong-lalo sa barangay, Apo. pupunta doon sa library. So, may kasama rin doon. Drive na yung lumang libro po ninyo na hindi na ninyo ginagamit. Coloring books. May mga sobra-sobra po kayong ganyan. Dalhin po sa community library. So, nandun yung mga tao, may meeting place yung mga tao. Small building na simple. Brother James, nakita ko kasi sa Facebook account ni Attorney yung kabamakaman na lakaran. Kaya sabi ko gumagano na kanina yung na-familiarize ako. May Facebook account sila. Nilalagay kaya ka very tawag din Kapampangan, tataludturan ko din. Sige. Tapos itong sa Man's Gold naman.
Dito sa San Fernando. Apa. Sa, ano ito? Santa Lucia. So marami kayong gold. Nasa likod ng ano yun. Sementeryo ng Katoliko, sementeryo ng Patrick Tirik. So, nandun yung Man's Gold, ano? Nung nagpunta kami doon, yung painting sa school building, nakakatakot. Ano? Yung parang, yung may devil na nakalitrato doon, nakapainting doon, ano? Pambira, kasi marami doon ang ano, sa drug abuse. Ayaw po. Oo. Oo. Kaya yung may sungay tsaka may buntot, nakadrawing yun. So, nakipagtulungan kami sa mga teachers, sa PTA. Baka gusto po ninyong palitan yung... So, yun, tinuruan yung mga estudyante. At the same feeling na involved mo sila. Mayroon silang kakayahan. So, sila nag-painting. Siyempre, may craftsman. So, ngayon, maliwalas kayo. May bundok, may halaman yung nakalagay doon. Okay. Tapos, ang maganda pa sa Man's Gold, nagkaroon ng programang Busog-Lusog Talino. Feeding program. Kasi hindi lang puro relief, di ba? Kasi yung malnutrition starts second trimester. Ano? Ng bata sa loob ng tiyan ng nanay niya, no? Pagka lumabas yan, hindi mo na-address yung nutrition niya. Kawawa yan, baka parang mahirap na makapag-recover, no? Tsaka minsan may abnormalities na lumalabas. Ganon. So again, nakikinisip tayo ng ganon. Again, coming from government resources, private individuals, yon, busog-lusog talino. Wow. Tapos, ano pa? Naku, marami to, James, kung sasabihin natin, ano? Then we tied up with DENR doon sa plastic mo, kinabukasan ko. Yung plastic pwedeng gawing i-recycle. Recycle. Pwedeng gamitin. Lalo mga polyethylene bottles, no? Yun naman ang maganda pagka mayroon kang school na inadapt. Mas madaling i-involve yung mga bata. Ano. Ganda, no? Amo, karakalda po, pero hindi interest of time. Atin niyang buring ko tangi, Brother Bob. Okay po. Paano po makasali sa inyong organisasyon, Among? Nabanggit po ni Kuya Jeff kanina. Maliban sa kabisado niya yung Gcash na. Mayroon din po kami Facebook account. So, Kapampangan Manalakaran. Pwede po ninyong sundan ang ginagawa namin. Pero hindi ko na po babagitin yung Gcash namin. Ayaw ko makipag-kompetisya sa Bright FM. So, bali po, they can join or they can help. Yes. Parang ganun. So, pag tumulong po sila sa inyo, para na rin silang parang, anong tawag mo doon? Benefactors. Yes. Definitely. Kung gustong part ng action ng mismo. Pwede tayong magkatulungan. Pwede din po. Yeah, pwede tayong magkatulungan. One of the things na kinailangan namin noon, may katagalan na yun. Mayroong Malele River, Jeff. Alam mo siguro yung Malele River. Nasa paanan ng bundok yun. Kinover ko po yun. Sa Porac, Pampira. Hindi ko alam mo, Brother James, yung ilog na yun, yun ang pinagkukuhanan ng tubig ng mga tao. Yung taga-Pio. Tsaka yung mga negrito. Inumin ng mga alaga nila. Itong negosyanteng pulpul na to, gustong kunin, mga bato kasi. Opo. Ano mo yun, ika-crash ko yun, gagawin mong gravel sana, gustong kunin ngayon. Pagka kinuha nila yung mga bato doon, dire-diretso yung yung tubig. Pati Esitex masisira. Muntik na nga masira yung Esitex. Last time. So, yung legal case, ito, tinutukan ni Atty. Vivian ito. Alam mo si Atty. Vivian. Nilaban sa kaso ito. Pinay-stop ng farmers ng Pio Porac sa legal assistance ni Atty. Vivian. Pumunta sa misa pa ka, nakadalo ako doon sa RTC sa Angeles. Nilaban ito. So, hindi natuloy.
So, anong ginagawa ngayon? Umingi kami ng sa BIFAR, Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. Pupunta pa ng Muñoz. Kumukuha kami ng binhi ng gurami, tilapia. Tapos hinuhulog namin doon. Yun ang kinabubuhay ng mga kulot, mga negrito, saka mga unat, yung taga-pio, ano? Pero mo kung sirain mo yun, mawawala yun. And then, nag-hold kami sa kultura naman to. Yearly, nagkakaroon kami ng piyestang ilog. Malele River. So, yung communities ng mga katutubo, nandoon. Nagtarasal sila, Apo Malyari, ganun. Tapos, may laro sila, yung katutubong laro ng mga kulot. Ano? Maganda. Tapos, andun sila. Diba, yung habulan ng kalabaw, pabilisan ng kalabaw, ano? Yung itampasi, gagamit lang pasi. Tama kanyang garambola, nagsilagita. So, katutubong laro. So, para naman ma-enhance at lalong put across to them na dapat mahalin ng kalikasan. Hindi ba yun yung advocacy ni Ermi Pineda? Isa? Ermi. Pineda. Sa Porac, si Ermi. Tama, si Ermi. Kasama namin si Ermi. Talaga. Oo. Isa sa mga estudyante ng Good Hope. Tinuloy-tuloy niya ngayon. Painter siya ngayon. Before yung huling ni Brother Bob, tingnan muna natin, baka meron tayong mga Facebook viewers, tsaka mensahe kung meron na tanong. Meron ba? Yan. Daming Facebook viewers. Brother Noel, pwede mong basahin. Okay, ang ating pong mga Facebook viewers, Liway Salas, Maricris Mangalino, Rosario Alayon Perez, Lorraine Lumbang Daklan, Melodias Bores Go Jr., Doris Trajano, Sister Doris, Manuel Garcia, Jojo Bien, Eds Balahadya, Rhea Villar Mantal, Opelia Villarus. Facebook comments naman po, si Chinchin, dahil holiday, nasa mga bahay mga to, Hello po, simbayan tayo, friends at King. Guest po for today. Among Ed, sayang, ako po milob due to fever. Sana po amit da kayo. Sa po yung palang fever, ne? Ito po, iyawa yung kaya po. Siguro to kita Chinchin, ketang farm ng among, ne? Yan ba yung kalamansin, mo? Wow. Brother Jeff. Makipag-collab tayo mo kay extension ng among. Okay po, Brother James. So, Among, maaari po kayong magbigay ng inyong mga mensahe sa ating mga kakaluguran. Opo. Salamat po sa pagkakataong ito. Ang Panginoon, napakabait po ng Panginoon sa atin. Marami siyang pinagkaloob sa ating mga biyaya. Na hindi lang naman material din, pero hindi lang material. Yung pagkalinga, yung panahon, yung pagtulong sa mga tao, pagbibigay ng inspirasyon, paglalaan ng panahon natin sa ibang tao. So, yun po, gamitin natin. Gamitin natin habang may panahon pa. Baka mawala yan sa atin, Kung sa bagay po, ang tawag po sa atin, human being, hindi po human doing, Baka yung human being mo na lang. Wala na yung human doing mo kasi natake ka, o kaya wala ka na sa gustong pag-isip, So, habang mayroong kanon, just share. And you'll be happy and you'll be having a meaningful life. Yun namang pagka wala ka ng human doing, at least, tatawagan ka nilang matanda. Matanda. Ewan ko lang po kung anong nadadama ninyo pagka tinawagan kayong matuwa, matanda. Ako po sabi ko, salamat po. Ang ibig sabihin ng matanda, marami kang tanda. Tanda ka ng kagitigan, James, Tanda ka ng kahusayan sa kalinangan, Tanda ka ng katapangan. Kaya, tanda ka na lang. Wala ka ng human doing. Pero just the same, meron ko pa rin worth. Hindi nawawala ng valor
halaga ang buhay ng tao. So yun po, gamitin po natin ito para sa iba. Among, baka po pwede nyo kaming i-lead sa prayer bago pong pagtatapos natin, tsaka po blessing na din po. Manalangin po tayo, O Panginoong Diyos. Kami po ay nagpapasalamat sapagkat binigyan po ninyo kami ng maraming panahon, maraming pagkakataon, pakikipagkaibigan, pakikipagtulungan, at salamat po sa lahat ng mga ito. Naway gagamitin po namin ang aming buhay bilang ekspresyon ng aming pasasalamat sa napakagandang biyayang binigyan po sa aming lahat. Sana po basbasan pa ninyo ang aming mga pupunyagi upang bumuti ang aming sarili at bumuti ang aming kapwa. At ganoon din naman, maiangat ang aming bansa, ang iyong kaharian dito sa mundo. Please bless Bright FM, ang programang Simbayan, at ang mga kapatid naming hosts ng Sagrado Panginoon. Sila po ay patuloy na magiging daluyan ng iyong biyaya. Ang lahat po ito ay aming hinihiling sa pangalan ng aming Panginoong Jesucristo. Amen. At pagpalain tayo ng makapangyarihang Diyos, Ama, Anak at Espiritu Santo. Amen. Mamakain ko yung Ba't umiyak kayo? Any shout out sa mga Brother Bob or any last thoughts of our program? Brother Noel. Okay. baliktad yun. Masyado kong maragol to be Brother Noel. Baliktad kami, no? Shout out po sa aking pamilya, no? Nakikinig dyan, Sister Weng. Sabi ni Among, matapang ako. Takot lang po ako sa ating siyang commander-in-chief na po. Mga nakikinig dyan, lalong-lalo na mga pitang lipunan na po sa Angeles District Jail at saka dito po sa Provincial Jail at buong jail po dito sa Pampanga. Ayan, so siyempre, yung aking may bahay, si Kate, ang tatlong anak, Terence, Clyde, Nathan, at malapit na po siya mag-birthday, December 8, 7th birthday na po niya. Yun po, yung mga kaparokyanos, mga kasama sa CFC, San Matias, sa Paris, sa Knights of Columbus, San Matias, saka Santa Lucia. At Dabsio Santo Tomas Campus, siyempre. Pinawanan na namin director na si Ma'am Vita Rivera at mga colleagues sa faculty and also sa main campus. Siyempre, baka among dakal salamat. And, sir, ako, sabi ko siguro blessing ito sa akin na nakasama ako sa ngayong araw na ito. Kasi hindi lang siya, dahil si Among, namimiss ko na siya. Hindi kasi very, very kasi every Monday po kasi kung alam niyo lang, namimiss ko yung segment ito kasi malapit din sa akin yung simbayanan. Hindi some way or the other. Diba? It's part of also my advocacy. And wag po kayong magsasawang sumama sa amin at mag-share ng inyong kaalaman. Dakal pong salamat. God bless us all. Okay po, shout out po sa aking may bahay, si Mimi. Panay po nakikinig sa ating radio program. At ganoon din po sa aking dalawang anak na although na sila ngayon ay walang klase. At yung aking anak papunta siya ng Davao. Mayroon po siyang related sa work. So kanina umalis siya ng 10 o'clock. So ganoon din po sa aking kasamaan sa DABSU. Sa aming president si Dr. Baking at ang aming campus sa Lubao. So, among dalawa kasing tulad po ni Brother Jeff, dalawang campus kami. So, sa main campus, public administration. Sa ibang campus, management sa law subject tinuturo ko. So, international subject kami tinuturo ni Jeff. At ganoon din po sa kasamahan ko sa Simbahan San Guillermo, ang aming pastoral at mga kasamahan ko dyan sa choir at sa Kaliakcom. So, good morning po. Actually, privilege po talaga na-meet ko si Among kasi nung governor pa si Among, baga malayo po yung hindi ko talaga siya nakaharap na in person. So, saka talagang naano ko sa kanina sa mga sinabi ni Among, yung pinagmulan ng kanyang pagiging social services. So, sana madagdagan pa at malalo ko pang maano yung aking social services sa community, Among, sa pamagitan ninyo. Among, ating komboning shoutout. Ay, kumusta na mo po? Karang kapatid po. Kayong kamay. At tiwari po kayong TPKI, kayong Live, kayong po Filmmade, at siyempre po rin nga ko kayong Farm, Eden Farm. Po pa rin kapatid ko po kayong Minalin. Kapatid na pari, amit ko po patang pinadit. Actually, Among,
Siguro, we can, natin kay Among Pep, kay Sister Doris, kay Chinchin, yung production staff, maybe we can do yung mga NGOs documentary. No, something na we can feature in the future. Ngayon, na-interview natin. But to see those projects happening, na pwede pala, no? You don't need to be in government service to help. You don't need to be, just to be part of a community, NGO, civil society, that is being encouraged by our Constitution as well, and the ILG, na a part ng civil society talaga to be, or people's organization to help out yung ano. So hindi pwedeng sabihin natin na yung kumisan kulang sa atin yung we have our personal conscience but yung social consciousness nawawala. That part. So Among, we've learned a lot, no Among, and then hopefully we can have you as a guest again, no? Opo, welcome po. Salamat po. For Salamat that po. one kasi po the projects mga ganun, maraming NGO si Among. So something to sana po ako pangarap ko sana in every parishes, no, community that we have, they are not just parishes na only pastoral but also talagang reach out to the community, and that is where I'm coming from, yung BEC natin, Basic Ecclesial Community. Alam ko galit si Pope Francis pag tinawag ang simbahan na NGO, but siguro ang counterpart nun yung BEC. Po. So kambiyan na po ng Commission on Public Affairs na pangunahan ng Among Pep ng Archdiocese of San Fernando, Pampanga. Ito po ang programang tumatalakay sa mga usapin na nagbibigay buhay sa pagkakapit-bisig ng ating pananampalataya at pagiging mabuting Pilipino. Ito po ang Simbayan Tayo. Sana po makiramdam ko pangan po kareng programa na po ni Bright FM. Ulit po, good morning. Good morning. Good morning. Picture taking. Salamat po.